bagets at welcome back to my channel. Paano nga ba gawin ang pull-out effects gamit ang Final Cut Pro 10 katulad ng nangyayari ngayon? Huwag na natin patagalin. Tara, andito tayo ulit sa harapan ng Final Cut Pro 10. At meron na akong hinandang dalawang video clip dito. At dito tayo magsisimula kung paano gawin yung pull-out effects. Dito sa pangalawang clip, i-drag lang natin to at kukunin natin yung portion na kung saan fix na yung kamay ko at nasa sentro. What? At itong clip na ito, pupunta lang tayo sa edit at sa edit tab, add a freeze frame natin. At itong dalawang portion ng video clip ay i-delete na natin. Ito na ngayon yung add freeze frame na clip natin. Hangat na natin siya dito. At dito tayo magsisimula ng pull-out effect. So dito sa may add freeze frame na clip natin, gagamitan natin siya ng draw mask. Yan natin dito. At maglalagay tayo dito sa may add freeze frame clip natin ng control point. Zoom natin siya para makuha natin yung precise na control points. Press and hold para magkaroon ng bend yung control points natin. Ayan na siya ngayon. Nabuo natin ang control points gamit ang draw mask. Punta tayo sa may inspector tab, draw mask, at tick natin ang invert mask. Ayan na siya ngayon. So, ayusin lang natin ng konti. Okay. So, panonoodin natin. Balik na natin siya sa feed. Panonoodin natin siya. Napunta na siya doon ngayon sa loob ng cellphone na hawak ko. So, para makuha natin yung pull-out effects, gagamitan natin siya ngayon na tinatawag na Ken Burns. Punta tayo dito sa crop at i-tick natin tong Ken Burns.
At dito sa start, dalhin natin siya sa loob. Drag natin siya sa loob ng cellphone. At itong end, siya ngayon yung gagamitin natin. Nabubuuin sa buong screen ng clip. Yung add freeze frame clip natin. Ngayon, kung titignan na natin, at panoorin natin ulit. Ganun lang kasimple at ganun lang kadali kung paano gumawa ng pull-out effects gamit ang Final Cut Pro 10. At kung bago ka lang sa channel ko, pakihit mo lang ang subscribe, like, at kung may oras ka pa, pakishare mo na rin. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Natin.